Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at magnihongo tayo. Sa leksyong ito, ating tutukan ang conjugation na zuni at ang mga kombinasyon nito sa mga iba't ibang auxiliary verbs, ang sumu, iru, at oku. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Sa leksyon 92, ating inaral ang negative te form na naide. Halimbawa ang sentence na ito, habang hindi gagawin ang action 1, gagawin ko ang action 2. Ang action 1 ay pangkaraniwang pinapahiwati gamit ang naide, pero pwede rin itong palitan ng zuni. Reviewin muna natin paano pormahin ang zuni conjugation. Ang zuni ay galing sa plain simple negativo o nai form ng verb. Palitan mo lang ang nai na parte ng zuni. Halimbawa, taberu, kakain. Tabenai, hindi kakain. Tabezuni, nang hindi kumakain. Yomu, babasa. Yomanai, hindi babasa. Yomazuni, nang hindi magbabasa. May isang konting exception lang sa pattern na ito, ang irregular verb na suru o gagawa. Suru, gagawa. Shinai, hindi gagawa. Sezuni, nang hindi gagawa. Ngayon, titingnan ng iilang ehemplo na sentences. Pumasa siya sa level 1 ng Japanese Language Proficiency Test na hindi man lang nag-aral. Nang hindi man lang nag-aral. Sa Nihongo, benkyou suru at ito'y magiging benkyou sezuni. At ang buong sentence sa Nihongo, kare wa toku ni benkyou mo sezu ni Nihongo nouryoku shiken 1級 ni goukaku shita. Kare wa toku ni benkyou mo sezu ni Nihongo nouryoku shiken 1級 ni goukaku shita. Ang kumakain ng hindi naghugas ng kamay ay hindi malinis. Nang hindi naghugas. Arawazuni. Mula araw, arawanai. Arawazuni. Ang buong sentence sa Nihongo, te o arawazuni shokuji wo suru no wa fueisei desu. Te o arawazuni shokuji wo suru no wa fueisei desu. Sa sentence na ito, gumamit tayo ng particle na no upang i-nominalize ang subject. Ang kumain ang hindi naghugas ng kamay. Pwede mong reviewin ang nominalization gamit ang no at koto sa leksyon 44. Pangkaraniwan, hindi ka pwedeng pumasok sa loob ng bahay ng mga Hapon nang hindi tinanggal ang sapatos. Nang hindi tinanggal. Nugu, nuganai, nugazuni, nugazuni. Kaya ang buong sentence sa Nihongo, ippan ni Nihon no ie de wa kutsu o nugazuni agatte wa ikemasen. Ippan ni Nihon no ie de wa kutsu o nugazuni agatte wa ikemasen. Ang te wa ikinai conjugation ay nagpapahayag ng pagbabawal at pwede mong reviewin ang conjugation na ito sa leksyon 38. At hahatakin na natin ang puso ng leksyong ito tuwing ang zuni ay kukumbina sa tatlong auxiliary verbs na sumu, iru, at oku. Ang ibig sabihin ng sumu ay matatapos. Ang iru ay andito o meron para sa mga tao at hayop. Ginagamit din natin ang iru sa te-iru conjugation na nagpapahayag ng ongoing action o progressive tense na atin ang tinalakay sa leksyon 33. Ang oku ay ibig sabihin ilalagay at ang te-oku ay ibig sabihin gagawin ng maaga upang mapakinabangan mamaya at atin na rin itong tinalakay sa leksyon 90. Ang zuni ay nakukumbina sa affirmatibo at negatibo na mga auxiliary verbs na ito. Sa kaso ng sumu, meron tayong zuni sumu at zuni wa sumanai. Pag negatibo ang conjugation, meron tayong particle wa, kaya zuni wa sumanai. Sa kaso ng iru, meron tayong zuni iru at zuni wa irarenai. Zuni wa irarenai. Ang iru ay kinoconjugate sa irarenai, shortcut ability negatibo. Ang iru, nagiging inay.
nagiging irarenai. At sa kaso ng oku, meron tayong zu ni oku at zu ni wa okanai. Titignan natin isa-isa ang 6 na ito. Simulan natin sa sumu. Zu ni sumu. Zu ni nang hindi gagawin. Sumu matatapos. Zu ni sumu matatapos nang hindi gagawin. O okay lang na hindi gagawin. Kahawig ito ng conjugation na nakutemo ii na atin ang tinalakay sa leksyon 52. Ngayon naman ang negatibo. Zu ni wa sumanai. Zu ni nang hindi gagawin. Sumanai, hindi matatapos. Zu ni wa sumanai, hindi matatapos nang hindi gagawin. Kaya kailangang gagawin. Kahawig ito ng must conjugation, katulad ng nakereba naranai na atin ang tinalakay sa leksyon 63. Titingin tayo ng mga ehemplo na sentences. Dahil marami ang kinain ko sa almusal, di ko na kailangang kumain ng pananghalian. Di na kailangang kumain. Tabezu ni sunda. Kaya ang buong sentence sa Nihongo, asa gohan o taksan tabeta kara, hiru gohan o tabezu ni sunda. Asa gohan o taksan tabeta kara, hiru gohan o tabezu ni sunda. Dahil meron akong ipon, di ko kailangang humiram ng pera sa bangko para bumili ng bahay. Di kailangang humiram. Karizu ni sumu. Karizu ni sumu. Ang buong sentence sa Nihongo, chokin ga aru kara, ie o kau tame ni ginkou kara okane o karizu ni sumu. Chokin ga aru kara, ie o kau tame ni ginkou kara okane o karizu ni sumu. Tinutukan natin ang pseudo noun na tame na nagpapahayag ng layunin sa leksyon 67. Kung may all-you-can-ride pass ka, di mo na kailangang bumili ng tiket kada sakay. Di na kailangang bumili. Kawazu ni sumu. Kawazu ni sumu. Norihodai no pass ga aru to, maikai kippu o kawazu ni sumu. Norihodai no pass ga aru to, maikai kippu o kawazu ni sumu. Ang to sa aru to ay pumorma ng conditional conjugation, aru to, kung meron. Pwede mong reviewin ang conditional conjugation na ito sa leksyon 62B. Ngayon, tignan natin ang zu ni wa sumanai na ibig sabihin kailangang gawin. Dahil kailangan ko sa aking pag-aaral, kailangan kong bumili ng textbook. Kailangang bumili. Kawazu ni wa sumanai. Kawazu ni wa sumanai. Ang buong sentence sa Nihongo, benkyou ni hitsuyou desu kara, kyokasho o kawazu ni wa sumanai. Benkyou ni hitsuyou desu kara, kyokasho o kawazu ni wa sumanai. Kung magiging kaugalian na mag-ehersisyo araw-araw, magiging kailangang mag-ehersisyo araw-araw. Kailangang mag-ehersisyo. Undo sezu ni wa sumanai. Undo sezu ni wa sumanai. Sa Nihongo, mainichi undo suru shūkan ga tsuite kuru to, undo sezu ni wa sumanaku naru. Mainichi undo suru shūkan ga tsuite kuru to, undo sezu ni wa sumanaku naru. Ating tinalakay ang conjugation na nakunaru, di na gagawin, sa leksyon 72. Dahil araw ng basura bukas, kailangan kong ipalabas ang basura ngayong gabi. Kailangang ipalabas. Dasazu ni wa sumanai. Dasazu ni wa sumanai. Ashita wa gomi no hi dakara, konya gomi o dasazu ni wa sumanai. Ashita wa gomi no hi dakara, konya gomi o dasazu ni wa sumanai. Ang susunod na auxiliary verb ay ang iru. Ang affirmativo ay zu ni iru. Zu ni nang hindi gagawin.
iru, andito. Zu ni iru, andito nang hindi gagawin. O patuloy na hindi gagawin. Kahawig ito ng conjugation na teinai o ang negative progressive tense na atin ang tinalakay sa leksyon 33. Ang negatibo naman ay zu ni wa irarenai. Zu ni wa irarenai. Zu ni nang hindi gagawin. Irarenai, hindi pwedeng andito o meron. Zu ni wa irarenai, hindi mapakali kundi gawin o hindi mapigil na hindi gawin. Ating ehemplo, kung patuloy mong hindi ka kakain ng kanin ng mga 1 linggo, siguradong bababa ang blood sugar level mo. Patuloy na hindi kakain. Tabezu ni iru. Tabezu ni iru. Ating sentence, 1週間ぐらい白ご飯を食べずにいれば、血糖値が下がるに違いありません。1週間ぐらい白ご飯を食べずにいれば、血糖値が下がるに違いありません。Ang ba conjugation dito ay pumorma ng conditional conjugation. Tabezu ni ireba, kung patuloy na hindi kakain. Pwede mong reviewin ang conjugation ito sa leksyon 62D. At atin na ring tinalakay ang ni chigay arimasen na nagpapahiwatig ng kasiguraduhan. Pwede mo rin itong reviewin sa leksyon 74. Kung patuloy kang hindi man lang mag-ipon ng pera, kailanganin mong magtrabaho kahit na matanda ka na. Patuloy na hindi mag-ipon. Chokin sezu ni iru. Chokin sezu ni iru. Chokin mo sezu ni iru to, toshi o totte mo hataraki tsuzuke nakute wa naranaku naru yo. Chokin mo sezu ni iru to, toshi o totte mo hataraki tsuzuke nakute wa naranaku naru yo. Ang conjugation na nakute wa naranai ay isa sa mga paraan na pormahin ang must conjugation sa Nihongo. At pwede mo itong reviewin sa leksyon 63. Kung hindi raw titigil ng paninigarilyo, sabi nila na madali raw magka-cancer. Kung hindi titigil sa paninigarilyo, tabako yamezu ni iru. Tabako yamezu ni iru. Ang sentence sa Nihongo, tabako yamezu ni iru to gan ni nariyasui so da yo. Tabako yamezu ni iru to gan ni nariyasui so da yo. Ang so ay nagpapahiwatig dito ng hearsay o chismis. Pwede mong reviewin ang conjugation ito sa leksyon 87. Ngayon naman ang negatibo. Zu ni wa irarenai. Hindi mapigilang gawin. Ating sentence, tuwing pumupunta ako ng Japan, di ko mapigilang bumili ng mga electronics sa Akihabara. Ang Akihabara ay ang electronics district ng Tokyo. Hindi mapigilang bumili. Kawazu ni wa irarenai. Kawazu ni wa irarenai. Ang buong sentence, Nihon ni iku to Akihabara de denki seihin o kawazu ni wa iraremasen. Nihon ni iku to Akihabara de denki seihin o kawazu ni wa iraremasen. Napaka-interesting ang istorya ng TV drama na yan at di ko mapigilang manonood araw-araw. Di mapigilang manonood. Mizu ni wa irarenai. Mizu ni wa irarenai. Ang buong sentence, sono terebi drama no story ga omoshirokute mainichi mizu ni wa irarenai. Sono terebi drama no story ga omoshirokute mainichi mizu ni wa irarenai. Napakasarap ng luto ng misis ko na di ko mapigilang kumain ng marami. Di mapigilang kumain. Tabezu ni wa irarenai. Tabezu ni wa irarenai. Ang buong sentence sa Nihongo,
家内の料理が美味しくて、ついたくさん食べずにはいられない。家内の料理が美味しくて、ついたくさん食べずにはいられない. At ang katapusang auxiliary verb ay oku. Ang afirmatibo ay zuni oku. Zuni, nang hindi gagawin. Oku, gawin ng maaga. Zuni oku, hindi mo na gawin ngayon. Sa negatibo naman, meron tayong zuni wa okanai. Zuni, nang hindi gagawin. Okanai, hindi gagawin ng maaga. Zuni wa okanai, double negative ito. Ang ibig sabihin ay gagawin talaga. Kahawig ito ng conjugation na ni chigay nai na atin ang tinalakay sa leksyon 74. Tignan natin ang una ang zuni oku. Di mo nang gawin ngayon. Galit na galit si tatay na mas mabuting huwag mo muna siyang kausapin ngayon. Huwag kausapin ngayon. Hanashi kakezu ni oku. Hanashi kakezu ni oku. Ang buong sentence sa Nihongo, Otou-san wa mada okotte iru node, hanashi kakezu ni oita hou ga ii. Otou-san wa mada okotte iru node, hanashi kakezu ni oita hou ga ii. Ang ta hou ga ii conjugation ay nagpapahayag ng payo at pwede mo itong reviewin sa leksyon 56. Dahil parating pa lang si Santa Claus, huwag muna tayong matulog. Huwag munang matulog. Nezu ni oku. Nezu ni oku. Ang buong sentence, Santa-san ga mada kuru kara, nezu ni okimashou. Santa-san ga mada kuru kara, nezu ni okimashou. Ang mashou conjugation nagpapahiwatig ng imbitasyon at pwede mo itong reviewin sa leksyon 34. Hindi muna ako lalabas ng bahay habang patuloy ang pandemya. Hindi muna lalabas. Dezu ni oku. Dezu ni oku. Ang buong sentence, pandemic ga tsuzuite iru aida wa ie wo dezu ni okou. Pandemic ga tsuzuite iru aida wa ie wo dezu ni okou. Ang pseudo noun na aida ay nagpapahayag ng habang nanto ka at pwede mo itong reviewin sa leksyon 60. Ngayon naman ang negatibo, zu ni wa okanai, siguradong gawin. Kahit na hindi masarap, pag ikaw ay gutom, talagang kakainin mo. Talagang kakainin. Tabezu ni wa okanai. Tabezu ni wa okanai. Ang buong sentence sa Nihongo, tatoe oishiku nakute mo ohara ga hetta tabezu ni wa okenai mono da. Tatoe oishiku nakute mo ohara ga hetta tabezu ni wa okenai mono da. Ang okanai ay kinonjugate natin sa shortcut ability. Okenai, tabezu ni wa okenai, talagang kakainin. Ang temo conjugation ay nagpapahiwatig ng kahit na at pwede mo itong reviewin sa leksyon 50. Ang mono dito ay isang pseudo-noun o particle na nagpapahayag ng paniniwala at ating itong tatalakayin sa susunod na leksyon. Napaka-interesting ng librong ito na talagang babasahin ko tuloy-tuloy. Talagang babasahin tuloy-tuloy. Yomazu ni wa okanai. Yomazu ni wa okanai. Ang sentence natin sa Nihongo, kono shousetsu wa yomazu ni wa okenai hodo omoshirokatta desu. Kono shousetsu wa yomazu ni wa okenai hodo omoshirokatta desu. Ang pseudo noun na hodo ay atin ang tinalakay sa leksyon 84. Napakatigas ng ulo niya na kahit sinabihan ng huwag pumunta, talagang pupunta pa rin. Talagang pupunta pa rin. Ikazu ni wa okanai. Ikazu ni wa okanai. Ang buong sentence sa Nihongo, kanojo wa iku na to iwarete mo ikazu ni wa okanai hodo
頑固です。彼女は行くなと言われても、行かずには置かないほど頑固です。Ang runa conjugation ay pagmamando at pwede mo itong reviewin sa leksyon 41. Ang iwareru ay passive form ng you. Iwareru, sasabihan. Pwede mong reviewin ang passive form sa leksyon 79. Susumahin natin ang leksyong ito. Ating natutunan paano gamitin ang conjugation na zuni kasama ang tatlong auxiliary verbs, ang sumu, iru, at oku. Pag kumukumbina ang zuni sa auxiliary verbs na ito sa affirmatibo at negatibo, bumubuo sila ng mga bagong conjugations. Zuni sumu, di kailangang gawin. Zuni wa sumanai, kailangang gawin. Zuni iru, ipagpatuloy na huwag gawin. Zuni wa irarenai, di matiis na hindi gawin. Zuni oku, huwag munang gawin ngayon. Zuni wa okanai, talagang gagawin. At dito natatapos ang ating leksyon tungkol sa zuni. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo sa susunod na leksyon na tungkol sa pseudo-noun particle na mono. Otsukare-sama deshita. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!